Magandang araw, oras na para sa pinakabagong balita sa lagay ng panahon at sa mundo ng science and technology. Ako po si Jel Miranda and we welcome you to DOSTv, Science for the People. Kilalanin ang isa sa mga pinarangalan ng 2017 Outstanding Young Scientist Award ng National Academy of Science and Technology Philippines dahil sa kanyang kontribusyon sa larangan ng wildlife sciences. Makakasama natin siya maya-maya lamang, kaya tutok lang dito sa DOSTv, Science for the People. Chef Gaitan, Jinky Yamsuan. Danilo Flores. Jerry Timbangan. Ako si Fernando Dagok Jr. Ako si Maricor Floro. Ako si Josie Buwan. Paul Soriano. Isa akong artista, Sugar artist. Isang hydrologist. Deputy ng Barangay Security Force. Sa kayo kilala enthusiast. restaurant head cashier. Food vendor. And I'm a filmmaker. Pinoy ako. Pinoy ako. Pinoy ako. Pinoy ako. Pinoy ko. Pinoy ako. Pinoy ako. Pinoy ako. On time ako. Isa sa mga pinaka-exciting na pag-aralan na larangan ng science ay ang wildlife. Sa yaman ng wildlife biodiversity ng bansa, siguradong hindi maubusan ng pag-aaralan ng ating mga professional at aspiring scientist. At kasama na nga sa mga nahilig sa larangan na ito ay ang isa sa mga pinarangalan ng 2017 Outstanding Young Scientist Award na tinagurian bilang Batman. Please welcome an Associate Professor of the Institute of Biological Sciences of the University of the Philippines, Los Baños, Curator of the UPLB's Museum of Natural History for Small and Volant Mammals, and the 2017 Outstanding Young Scientist for Wildlife Sciences, Professor Philip A. Alviola. Good morning, sir. Magandang araw, Jel, at magandang araw sa mga nanonood dito. Alright, siguro sir, bigyan niyo muna kami ng background. Ano po ba talaga ang trabaho ng isang wildlife scientist? So ako po, personally, ako po ay nagtatrabaho sa UP Los Baños, isa akong professor doon, specifically sa animal biology. So ako po, pinag-aaralan ko po yung ekolohiya at biolohiya ng mga wildlife. So itong mga hayop na ito ay, for example, mga ibon, mga palaka, mga ahas, mga daga. So yung mga yun, yung essentially mga hayop na may mga gulugod or yung backbone or vertebrate. Okay. Pero bakit yun ang nahiligan ninyo? Sabihin, bata ka pa lang ba, na-exposed ka na sa forest? Yes, ma'am. Well, since childhood, na malapit kami sa gubat. So, essentially, yung housing sa UP. So, malapit siya sa Mount Makiling Forest Reserve. So, essentially, that mountain became my playground. So, doon ako naglalaro, doon ako nangongolekta ng mga ahas, ng mga palaka. So, it started from there. So, from high school, na-intriga ako sa panike. And then eventually, I decided na ito na yung aking magiging life's vocation. Essentially, mag-aaral ng wildlife biology. At doon, sa mga nakikita mo sa paligid mo, ano yung pinakatinutukan mo talaga ng focus ng iyong study? Yung focus ng aking study is on bats. Okay. So, more of ecology. Meron ding taxonomy o yung pag-identify ng mga paniki na ito. At sa biology din at tungkol din sa viruses na pwedeng makita sa mga paniki. So, yun yung pinag-aaralan ko ngayon. So, essentially, I've been doing this for the past 20 years na rin. So, right after graduation from college. So, yung simula no, nag-aral ako ng paniki sa Polillo Island. So, ito yung maliit na isla of the
east coast of Luzon. So nag-spend ako ng mga 4 na buwan doon, pinag-arali yung mga panike, paghuhuli, pasok sa kuweba. And then from there, unti-unti nang nadagdagan yung research ko sa panike. So bilang isang wildlife scientist, ano yung fulfillment? Siyempre, 'di ba kasi sir, bibihira yung mga nasa ganyang profession, hindi ba? Kayo talaga mas parang involved kayo sa kalikasan Ganun. Yes, ma'am. So, it's more of yung unang-una fascination with nature. So, talagang, siguro na-intriga kami sa nature. And of course, masasabi ko sa ngayon na we are a select few. So, konti pa lang kami nag-aaral nito. And of course, yung siyensya dito, behind that wildlife biology. So, marami mga interesting na questions na pwedeng tanungin tungkol sa mga biology or ecology ng mga wildlife na ito na very fulfilling and can contribute significantly sa siyensya mismo, sa science as a whole. And of course, yung conservation side, so bilang isang isla, Pilipinas, maraming isla, nanganganib din ang kalagayan ng mga wildlife dito sa Pilipinas. So, sa to ay isa ito sa mga pinaka-threatened na mga wildlife sa buong mundo, actually. So marami tayong mga hayop, mga panike, mga palaka, ibon na pwedeng mabilang na siguro mga less than 1,000 individuals na lang. So yung research namin is on one hand, may science kaming sinasatisfy, so there's the science behind it. And on the other hand, yung para ma-conserve yung mga hayop na ito for perpetuity. Sa paglipas ng panahon, alam natin iba't ibang contribution kung bakit nawawala na rin itong mga wildlife animals. Yes, ma'am. Isa yung sa tinututukan ninyo, sir. Isa rin yung tinututukan namin. Unang-una is yung pagbigay ng impormasyon tungkol dito sa mga hayop na ito. So, ano ba yung biolohiya nila? Gaano na ba sila kadami o gaano kaunti? Ano yung mga threats, yung panganib sa kanilang populasyon? At yung mga pamamaraan, paano sila dumami? Okay. So, yung mga ganong mga... So may studies kayo yung for mga that. studies kami. At syempre, sabi nyo nga, simula bata kayo, talagang nakahiligan ninyo. Wala kayong ibang napiling profession aside from this talaga. Yung fascination ninyo talaga nakatutok dito sa environment. Yes, masasabi ko doon for the 20 years of my life as a professional wildlife biologist, ito lang po talaga yung tinutukan ko. So aside from this, meron kayo naiisip or fields of studies pa siguro focus ninyo bukod sa mga bats? Bukod sa mga bats. Ngayon ay medyo lumilihis ako ng konti. Pero ano pa rin naman, tungkol sa nature, mga insekto sa kuweba. So ang gusto kong aralin dito ay, kasi dapat nating ma-realize din na maraming kuweba sa Pilipinas. Yes. Kasi ito sa mga pinakamaraming landscape types. So may hahalin tulad sa mga gubat, coral reef. And sa kasamang palad, medyo mababaw pa rin yung realisasyon ng mga tao tungkol dito sa ganitong klaseng landscape na very important. Ang inaaral ko dito sa kuweba is gaano ka-importante yung panike sa mga insekto sa loob ng kuweba. So medyo it's a bit esoteric nga, di ba? So, but ang gusto ko malaman is yung ecosystem health doon sa kuweba ay pwedeng magampanan o pwedeng mapayaman ng isang mga panike sa pamamaraan ng kanilang dumi. Kasi ang mga panike doon nakatira sa kuweba, so maraming dumi na silang naiimbak, na naiipon doon. At itong mga, kung tawagin natin iguano, ito yung mga pagkain ng mga insekto na nabubuhay doon. So ibig sabihin, pag tinanggal mo yung panike, matatanggal yung kanilang guano, pwedeng bumaksak yung ecosystem sa loob ng kuweba. Kasi nakadepende yung mga insekto, yung mga sari-sari, mga organismo sa loob ng kuweba sa paniki niya. So yun po yung isang sa mga aspeto na gusto kong malaman na sa research na ginagawa po namin. At yung isa pa po ay tungkol sa potensyal ng mga sakit na pwede makuha sa paniki. So this has implication on public health. Yes. Yes, of course. Sa ngayon, may mga collaborations ako with several foreign and local scientists, mga virologists. So, in the last 10 years na aming research, nakita kami ng mga iba't ibang uri ng mga viruses sa iba't ibang klase ng mga panike. Sa buong Pilipinas ito. Bagamat yung mga sakit, mga viruses na to ay hindi pa nakaka-apekto sa tao,
meron sa mga sakit na to ay kamag-anak ng mga alam nating mga sakit na nakapinsala na. For example, siguradong marami sa atin ay nakarinig na ng Ebola virus Yes. sa Africa. So, nakadetect kami ng kamag-anak ng Ebola virus sa isang panike. Okay. Well, Saan di ko- area? Sa may Quezon Province, Okay. nakadetect kami ng gano'n. Wala siyang epekto sa tao sa ngayon. So, asymptomatic, walang pathological manifestations. So, ibig sabihin, hindi nagkakasakit, hindi nalalagnat. Pero nandun, masasabi mo rin na nandun yung posibilidad na baka mag-mutate, Yes. Oo. baka magbago itong sakit na ito. Although itong sakit yung virus na nakita namin sa panike, nakita rin siya sa mga unggoy dito sa Pilipinas. At apparently, yung mga nag-handle ng mga unggoy na to sa mga monkey farms ay hindi rin naman sila naapektuhan ng mga walang virus na yon. So, meron din kami mga nakita mga virus na kamag-anak ng SARS, yung Severe Acute Respiratory Syndrome na nagkaroon dati ng epidemic or scare sa Southeast Asia, even China and some parts of Japan. So may mga nakita rin kami mga ganung virus na kamag-anak ng SARS sa mga paniki din. Okay, so paano lumalabas? Madali maka-adapt ng virus sa mga paniki? Meron kasing pinaglalabanan ngayon na school of thoughts. Pwedeng nakuha ng paniki sa ibang sources, sa mga ibang hayop. At meron din nagsasabi na baka sa paniki mismo nang galing ang mga sakit na ito. Yan, oo. May dalawang thoughts na yan. Sa ngayon is hindi pa namin ma-resolve kung ano ba talaga, kung sino kanino galing or kung sa paniki nga ba galing ito or hindi. Alright, medyo talagang nagiging interesting talaga ang mga paniki. Ngayon pa lang, no? Parang iba nga ang pag-aaral na ginagawa ninyo. Tuloy-tuloy lang po ang ating pakikipagkwentuhan with Professor Philip Alviola. Manatiling nakatutok, magbabalik pa rin ang DOSTv Science for the People. Okay, Bong. Ipapasa yung bola dito sa tasa. Tapos, dumrive ka dito sa gitna. Ilang newtons, coach? Newtons? Newtons of force. Pag nalayap ako, yung amount of force na ibibigay ko ay dapat directly proportional sa height ng arc o trajectory at sa distance na tinitravel ng bola. Pampisa ito. Apply now as a Philippine Science High School Scholar. Download the form at pshs.edu.ph. Deadline of applications is on September 1, 2017. Nagbabalik po ang DOSTv Science for the People. Kasama pa rin po natin ang 2017 Outstanding Young Scientist for Wildlife Sciences, Professor Philip A. Alviola. Alright sir, pagpatuloy natin, syempre tinagurian kayong Batman. Ito ba talaga inyong focus, kaya kayo ginawa bilang OYS? Substantial part ng research ko is on bats. Yes. Pero meron din akong research sa mammals in general. So, particularly yung pag-identify ng mga mammals nito, gaya ng mga daga. So, over the last 10 to 15 years, nag-research kami, fieldwork, sa iba't ibang bundok sa Pilipinas, lalo na sa Luzon, gaya ng Cordillera, Sierra Madre, at marami kaming na-discovering mga bagong species ng daga. So, sa mga karaniwang tao, ang alam natin daga yun nasa bahay. Nasa bahay mga lang. nakaka-pest. Galing sa lupa. Sa Ganun ba lupa, yun? yun po. Mga peste ng mga pananim, nagbibigay ng sakit, gaya ng leptospirosis. Pero maraming hindi nakakaalam na marami tayong klase ng mga daga dito sa Pilipinas. Actually, halos mga 80 species, so 80 na klase ng daga dito. At 6 lang doon yung mga nakakapinsala. So, ibig sabihin, 75 to 74 ay sa Pilipinas lang halos nakikita. At iba-iba yung mga itsura nito. Meron tayong mga daga na umaabot ng mga 1 kilo. So, ibig sabihin, ganito yung katawan. Ang laki nun, sir. Yes, ma'am, malaki. Halos kasi laki ng pusa. Ganito yung katawan, ganito yung buntot. Tapos parang kuneho siya. Parang kuneho na mas malaki ng konti sa pusa. At kumakain ito ng prutas. So, prutas lang yung kinakain, minsan dahon. So, tapos nasa taas sila ng bundok. Tapos, sa mga puno sila nakatira, sa ilalim sa loob ng puno. Meron din tayong mga daga na mahaba ang nguso.
talagang halos pointed na. Kasi ito ay adaptation sa pagkain ng bulate. So hindi na nila halos kailangan ng ngipin. So ginagawa nila sa bulate is para spaghetti. So hinihigop na lang nila. So ganun ang mga iba't ibang mga uri ng daga na meron dito sa Pilipinas. Kung maririnig niyo po yung Galapagos Island na sinuri ni Charles Darwin noong 1859 o 1858. So marami siya na-discover yung mga ibon, na iba't iba itsura. Ganon din dito sa Pilipinas, mga daga naman. So yun po isa pong aspeto ng aking research. Tapos yung pangalawa naman is more on conservation biology relating to national policy. So ang ano dito is yung pagmamonitor ng mga biodiversity sa mga gubat sa Pilipinas. Gaya ng Mount Apo, yan, Mount Canlaon. So sabi nyo kanina, maraming iba't ibang species ng daga dito. Di ba? Parang, syempre, minsan may connotation ng daga na kapag maraming daga, marumi daw ang Pilipinas. Marumi ang isang lugar. Ganun ba yun, sir? Hindi po eh. Kasi depende kung anong klaseng daga ang meron. So kung sa mga siyudad, mga urban areas, so makikita mo dito mga daga is yung mga Peste talaga. At yung mga peste na ito, yung nabanggit ko kanina, mga 6 or 7 species, ito ay mga invasive. So galing sa ibang bansa at nag-invade dito sila sa Pilipinas. So ibig sabihin alien and invasive sila. So may mga yung mga the rest of ng mga daga na alam natin, na mga endemic sa Pilipinas, so sa Pilipinas lang nakikita. So sa gubat lang sila nakikita at saka malinis. Malinis sir, alam mo, minsan curious ako, saan nanggagaling talaga yung mga daga? Yung minsan kahit alam mo malinis yung isang lugar, meron pa rin eh. Magaling kasi yung kanilang anong tawag dito? Dispersal ability. Ibig sabihin, pwede silang magpalipat-lipat ng mga lugar kasi highly mobile ng mga daga, mabibilis. Pwede magtago, pwede sumakay sa mga barko, sa mga sasakyan. So, kayang-kaya nilang mag-invade ng mga iba't ibang lugar. Meron tayong tanong. Ang sabi nga nila, sir, paano daw nakapasok dito sa Pilipinas kung galing sa ibang bansa? Okay. Maraming yung mga daga na mga peste, yung mga invasive species, yung history ng kanilang colonization dito sa Pilipinas, may mga iba na very recent lang. Kung alam natin sa ating history, the galleon trade. Yan. So galleon trade, the exchange between Mexico and the Philippines. So yung Acapulco galleon trade. So maraming sumakay doon. Nadaga? Nadaga. May mga sumakay. Kasi ang kalakal na nangyayari dito sa galleon trade, hindi lang mga cloth, pati pagkain din. Mga pananim. So nakakasakay sila doon. And of course, Pilipinas is a maritime community, an island. Maraming mga centers dito sa Pilipinas, Manila. So maraming exchanges of trade na through boats. So doon nakakarating yung mga daga. So madaling-madali para sa kanila para makapasok. Hindi naman siguro nag-aeroplano ang mga daga. No? Yun talaga, pagdating doon sa mga barko, mas madali sila nakakasampa. Ayun. And after your research, yung inyong studies about sa mga bats, ano yung magiging implication nito, syempre sa publiko, sa kabuuan? Okay, yung sa isang aspeto ng research ko, yung sa biology mismo ng mga paniki. So, ang mga paniki ay nagbibigay ng ecosystem services. So, ano yung mga ecosystem services na to? Ano yung mga nakukuhang benepisyo ng tao dito sa paniki nito? Unang-una ay seed dispersal or forest regeneration. So, pag kumain ng paniki ng prutas, so idudumi niya yung prutas niyon kasama yung mga buto. So, itong mga buto na ito ay tutubo. Actually, mas maganda ang tubo ng mga prutas, yung mga seeds na pag siya ay pumasok, dinunumi ng paniki. So, yung contribution niya sa forest regeneration, definitely. Pangalawa is yung pollination. So, maraming mga paniki na kumakain din ng nectar. So, ibig sabihin, pag lumilipat sila sa iba't ibang mga flowers, sa mga iba't ibang puno, so dala nila yung pollen. So, nagkakaroon dito ng pollination. So, para yung prutas, para yung bulaklak maging prutas. So, nangyayari dito is, yung survival nung isang prutas, minsan, nagdedepende sa paniki. One prominent example would be yung durian. So, ang nangyayari dito is, para maganda or mas marami ang ani ng durian, kailangan ng paniki para magkaroon ng pollination. Nangyari sa Malaysia is, hinant down nila yung mga paniki na nagpo-pollinate sa durian. Bumaksak po ang industriya ng durian sa Malaysia, sometime like 15 to 20 years ago. So, yun po. So, dapat malaman din natin, meron ang pagkakaugnay ang paniki sa
sana in some ways sa national development, like for example food industry, so malaki yung contribution nila doon. Pangatlo siguro yung aming research ko tungkol sa mga viruses sa paniki. So dito ang ginagawa kasi namin is basic research. So information, mga first level information on bat viruses. So meron na, pag nalaman namin kung anong mga klase ng mga viruses na pwede makuha sa paniki, meron na tayong database na kung anong mga sakit na potensyal na pwedeng humawa sa tao. Maalam natin kung saan galing yung mga sakit na ito at pwedeng makapaggawa ng vaccine para malimitahan ang effect ng mga viruses na ito. Ayun. At nakikita natin na ang dami naman palang tulong ng mga paniki. Kasi usually, sir, pagkabata ka, Yes, di ba, ma'am. takot kang pumasok sa Opo, kuweba, opo. takot ka sa mga paniki, Yes, yung mga ma'am. nagliliparang Yes, ma'am. paniki, di ba? Pero ito talaga, may tulong naman May pala. tulong. Part of the yung parang misconception or fear ng paniki is Yes. yung pagsipsip ng dugo. Of Oo. course, it's been Siyempre perpetrated. sa mga pelikula Si Dracula or si mga ganun. Well, the reality is, sa Pilipinas, wala tayong paniki na sumisipsip ng dugo. So, wala tayong kung tawagin na yung sangivorous or yung blood-sucking bats. Ang mga paniki na ito ay nakikita sa Central America. And So, meron pa rin talaga? Meron din talaga. Pero sa Pilipinas, wala tayong Oo. ganun. Ang kinakain lang ng mga paniki dito, Ay karamitan prutas, Prutas. at meron din mga insekto na kinakain nila. at very safe. At syempre, paano kami, bilang individual siguro, ang publiko, paano kayo makakatulong in a way to conserve this mga paniki and other wildlife animals? First of all is yung information na binibigay namin sa biology ng mga paniki nito o kahit anong klaseng hayop. Pangalawa is meron kaming, we are closely working with the national government. For example, of course, the most prominent example would be yung Department of Environment and Natural Resources. So, sa aming mga advice, kasi maganda yung aming working relationship with that agency, so binibigyan namin sila ng mga impormasyon at malalaman nila kung ano yung mga klase ng mga hayop na mga nanganganib na. So, sa katunayan po, around 10 years or 15 years ago, gumawa ng batas. Ito yung tinatawag na Wildlife Act. Yes. So, itong batas na ito is nagpo-prohibit ng paghunting ng mga hayop sa Pilipinas. So, hindi lang ito yung para sa mga ibon, sa mga paniki, kasama pati mga insekto. At kahit yung mga, kasama na rin dito yung mga halaman, even though Wildlife Act siya. So, it's a very progressive form of legislation. One of the first in the region, actually. So, ayun, so yung nagtulungan kami, scientists and the DNR, so to come up with this kind of legislation. Yes. And of course, marami din mga legislation na nagtulungan kami gaya ng Cave Act, meron din ganun, na recognizing that caves are very distinct habitat and they are havens for biodiversity. So, na-recognize ng Philippine government yung klase. So, pagdating sa turismo, paano siya nakaka-contribute? Yan, sa turismo. Of course, may tinatawag na tayo yung ecotourism. Okay, so essentially blending ecological know-how with tourism. So yung mga natural features sa Pilipinas, pwede natin gawin as pampahikayat sa mga turista. Pero this is a double-edged sword. On one hand, marami kang turista mag-appreciate ng natural feature na yun. On the other hand, nasisira din yung mismong natural feature na yun. Yes. Like for example, yung underground river. Okay, so Puntahan talaga, di ba? Puntahan talaga. May mga minsan ang per day yata 700 people pumapasok doon. So yun nga lang, pag patuloy na lagi siyang pinupuntahan at hindi nagseset ng carrying capacity kung tawagin. So ano ba yung parang limit ng dami ng tao na pwedeng pumasok. So doon magkakaroon ng collapse, kalimitan. Another example is yung mga tourist areas like mga coral reef. So yun, talagang pinupunta ng mga tao, let's say for example sa Puerto Galera. Yun nga lang, syempre sa dami ng pumupunta doon, nasisira, hindi lang nabubulabog, nasisira yung coral reef, which is yung spawning area ng mga isda. So ang ginagawa namin is of course, binibigyan namin ng tamang impormasyon na wag tapakan, wag masyadong maraming tao na lumalangoy, yung mga ganun tipo. And
in more ways than one, in lots of instances, nasusunod naman yung aming mga payo tungkol dito. At bilang isang outstanding young scientist, sir, paano mo i-encourage din yung ibang mga Pilipino, lalo yung mga kabataan, na pasukin din o tahakin din ang mundo ng science and technology in the future? Ang ano dito sa mga bata, huwag kayong matakot, magkaroon ng, ano bang tawag dito, sense of wonderment, yung tamang pagtatanong kung ano ba yung gusto nyong malaman. Gaya na sa field ko, wildlife biology, at is essentially, ginawa ko ng bata, naggagala lang sa gubat, sa ilog. So, wag tumigil, wag kayong matakot na ihinto yung ganong klase ng interest. And of course, know yung tamang pagtatanong, the basic questions on scientific inquiry. Yun yung pinaka-importante sa lahat. So, wildlife biology is a science. So, we follow strictly yung scientific inquiry. So, it all starts with a question, ano yung mga resulta, pwede ba maggagawa ka ng hypothesis, mga ganon. Yes. So, patuloy lang ng patuloy. And of course, yun na nga, ano lang yung sense of wonderment. And then of course, well, it could help na pwede kayong mag-take ng mga courses, let's say for example, biology. So yung mga science-based na courses. And I'm sure yung ating mga state universities are well equipped to foster yung ganitong interest sa mga kabataan. Any more messages, sir? Baka meron kayong mga gustong ipahatid pa sa ating mga taga-subaybay. Ayun. Taon-taon po sa UP Los Baños na gumagawa po kami, nag-iimbita po kami ng mga estudyante, mga teachers. Meron po kami activity, kung tawagin is yung Biodiversity Summer Short Course. So dito po, ginagawa namin sa UPLB Museum of Natural History. So nag-iimbita po kami ng mga estudyante, mga teachers, tapos tinuturuan nila namin sila ng mga methods on how to study yung wildlife in nature. So lahat ng mga methods, paano sila hulihin. So every year po ito during summer, pero pwede naman po natin gawin ito, pwede namin itong gawin throughout the rest of the year. So ito po, inimbitahan ko po kayo, pumunta po kayo sa UP Los Baños kung gusto niyo pong magkaroon ng interest tungkol sa biodiversity. Thank you so much at maraming salamat sa mga naibahagi niyo po sa amin. And congratulations. Maraming salamat po. Thank you! Ayan po nakasama natin, of course, si Professor Philip Alviola. Hindi nga mauubusan ng kaalaman hanggang sa loob ng mga kuweba at kagubatan. Kaya naman, huwag matakot na pag-aralan ito. Kasabay ng pangangalaga dito upang patuloy pa nating masilayan ang ganda ng mga ito. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM-BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciDev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. And that's it for today. For more information, just log on to www.dostv.ph and visit our social media accounts. Abangan din ang update sa lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa tuwing alas 5 ng umaga at alas 5 ng hapon. Always remember, in progress, science is the key, kaya sabay-sabay tayong makiisa at gamitin ang siyensya. Kami ang DOSTV, the program that delivers science for the people.